Magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang inyong katipon na si Butch Valdes. Yan po ang aking introduction doon sa aking radio program sa DZXL every Sunday, 7 to 9 p.m. Para doon sa mga hindi pa nakakaroon ng pagkakataon marinig tayo sa radyo every Sunday po. At ang tawag po natin sa ating programa doon ay ang ating Katipunan. But tonight, dito po sa ating Katipunan channel, usually ito pong programang ito, ang Talakayan Bayan. Ang maawak nito ay si RJ Avellana, but I don't know, maybe he's got other commitments right now, no? At hingin niya po na kung pwede mag-absent muna siya dito. So gagawin ko po itong opportunity to discuss with you some things na madalas pong naitatanong sa atin at hindi tayo nagkakaroon ng pagkakataon na talakayin dito sa ating Katipunan channel. No? Unang-una po itong ating financial situation. At kung bakit po na tayo napapunta dito sa ganitong kalagayan. Kung natatandaan nyo po, at ito pong Save the Nation movement, it's a movement which we started sometime 2005. Nagkaroon po tayo ng tatlong agarang hakbangin para sa kaligtasan ng ating bansa. 3 urgent steps for the survival of our nation. Ito pong 3 urgent steps that we spoke of, no, and we speak of up to today, no, ay first, we say that we have to have yan. Okay, andyan po nakikita nyo po sa screen ninyo the 3 urgent steps for the survival of our nation. Medyo mabagal lang yung reaction ng natin. We must have a science-driven, infrastructure-based science-driven, infrastructure-based national food production program. Ito pong ating isa sa number 1 na kinakailangan gawin natin. Food production must be science-driven and it should be infrastructure-based. So sabihin, hindi ka pwedeng mag-double or triple or even quadruple the amount of food that you produce unless you've got the infrastructure necessary. And of course, kukunin mo yung teknolohiya sa iba-ibang lugar ng mundo na ginagamit na at proven to be effective na the technology available to increase the yield of our food. Why do we want to go into that? Well, kasi pag hindi gutom ang ating populasyon, ay makakapag-trabaho sila at makakapag-isip. And a healthy environment for our population means higher productivity in as far as our labor is concerned. Ganyan po ang basic natin. At kung hindi gutom, kasi po pag laganap ang production ng food natin, even quadruple what we have now, ano pong mangyayari? The prices of food will tend not to go up but be maintained. At kung pwede, baka bumaba pa nga. Pag bumaba po ang presyo ng pagkain, lahat po ay nakikinabang. Pag tumataas po, magkakaroon po tayo ng problema. Hindi lang po sa mga ating mga mamamayan, pati na yung gobyerno. Dahil hihingi at hihingi ng iba pang mga pangangailangan ang taong bayan ng sa kanilang paningin, kinakailangan ibigay ng ating pamahalaan. That's why it's important that the basic needs of our people, especially the food, no, must be available.
uh, and and not just available, uh, but affordable. Yan po ang importante sa atin. Number one. Number two, ito pong tinatawag natin nuclear power plant. Kasi po, we cannot go into massive food production, infrastructure-based, kung ang ating primary infrastructure, katulad po ng power or ng kuryente, ay hindi naka abang sa pangangailangan ng mga pangangalakal. Yung pong nuclear power plant na natin nandito sa Bataan is a brand new nuclear power plant. Huwag po kayong maniniwala sa mga nagsasabi na hindi na po pwedeng paandarin yan at obsolete na yan. These are people who are ignorant and they want to lie to you so that we will not go into this and so that we will continue to have difficulty. Yung pong nuclear power plant natin sa Bataan na hindi natin pinaandar, although it was ready to start in 1985, was mothballed by Corazon Aquino, and it's a $2 billion infrastructure project, electricity generation project, which has not produced a single watt. Ang ginawa po ni Corazon Aquino at wag pa ipatuloy. Pagkatapos, dahil hindi niya pinagpatuloy, nagkaroon siya ng breach dito sa contract natin sa Westinghouse. Kinasuhan naman tayo ng Westinghouse na bakit kayo titigil, meron kayong kontrata sa amin. So dinala ang Pilipinas sa korte at ang abogado ng Pilipinas noon na si Sagisag na pinaglaban niya ang interes ng Pilipinas kuno natalo siya sa Westinghouse. Dahil po natalo siya, pinagbayad tayo ng korte something equivalent to more than $100,000 every day for the next 20 years. So, every day po yan ang kwenta for the next 20 years. So, umabot po ng total ng another $2 billion ang penalties natin. So, we have a nuclear power plant that is worth $4 billion, and we have not produced a single watt from it. Yan po ang, excuse me to say, but kagaguhan po ng ng Filipino leadership na ginawa natin ito. $4 billion na binabayaran po ng mga mamamayang Pilipino sa pagmamagitan ng value-added tax tsaka kung ano-ano pang ginawa nila Corazon Aquino at Fidel Ramos. At any rate, so yung pong nuclear power plant, kaisa-isa po natin. May kasabay po yan na itinayo sa South Korea dahil po si Presidente Marcos nung itinayo niya yan, in-advise niya rin kay President Park noon na magtayo din sila ng nuclear power plant. At so pinagsabay ang pagtatayo niya ng Westinghouse dito, yung isa sa South Korea at isa dito sa Pilipinas. At ang South Korea, wala naman silang Corazon Aquino, di ba? So napaandar nila yung kanilang nuclear power plant na parang kakambal po ng atin. Dahil napaandar po nila noong 1984 yung nuclear power plant nila. Ang nangyari po, ngayon,
South Korea has, I think, 22 nuclear power plants. Kanya po nakikita natin ang industriya ng South Korea ay nandiyan na. Binibili natin yung kanilang mga kotse at ang kanilang mga vapor at ang kanilang mga eroplano at ang kanilang mga cellphones. Marami pa mga produkto ang South Korea nga. They had fully industrialized. They now have 22 nuclear power plants and is probably one of the largest nuclear power plant exporters. They are exporting nuclear power plants already now. And as we decided to mothball our nuclear power plant and we started to retrogress, paatras po ang ating takbo ng ating ekonomiya at ang ating quality of life. Yan po ang nangyari. So kinakailangan buhayin po natin yan at madali pong buhayin yan. If we are just determined, if our president is just really determined to run it and fire this guy Kusi for dragging his ass and trying to delay any kind of decision on this. If we do that, maybe we will be on our way to at least facing the right direction. Okay. Having said that, these are the two areas na kinakailangan po dito sa atin. Yung pangatlo po, kung pwede yan, the third one is to declare a moratorium on foreign debt payments. Now, this is the reason why I wanted to discuss this thing with you more completely. Ang sinasabi natin, dahil po we're paying something like $12 billion a year to pay a foreign debt, a debt which we never really received. Pero lumago ang ating utang. At papakita ko po sa inyo kung bakit. Dahil po, over the years, nasabi natin, over the years, nag-implement po tayo ng floating exchange rate system. Hindi dahil gusto natin yon, dahil ito po ang inutos sa atin ng IMF. At kung hindi natin susundan ang kagustuhan ng IMF, yung International Monetary Fund. Ang International Monetary Fund po ay isang representante agency. It's a representative agency of all of the financial oligarchy. Lahat po ng mga money lenders of the world. Malalaki po yan, siguro mga 10 or 11 big banks. You can check it out dito po sa Google nyo po ang Inter-Alpha Bankers Group. Yun yata ang pangalan yan, Inter-Alpha. Mga 10 bangko yan. That was organized in 1971. Yung pagsasanib ng mga 10 bangko na malalaki sa Europa, sa Amerika. At nagkaisa sila na pipilitin palitan ang sistemang pananalapi ng buong mundo. At gagamitin nila ito, ang IMF, sa pagpapahayag sa mga iba-ibang mga bansa kung ano ang kinakailangan gawin. What I mean by to tell the different countries what they need to do, in the Philippines, for example, IMF told us that we have to devalue our currency from 4 pesos to 1 to 8 pesos to 1 because IMF said that our currency is overvalued. Sa kanila pong paningin,
we are overvalued in reference to the US dollar. That was arbitrary. Sila lang po ang tumitingin nun at sila lang ang nagsasabi nun ah, na ganyan. Dahil nasa floating exchange rate na po tayo. Dati po, noong 1971, ang exchange rate natin 4 pesos to $1. Sabi nila kay Marcos, you have to make it 8 pesos to $1. Ano pong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, magkakaroon tayo ng 100% increase terms of devaluation of 100%. Ang halaga ng pera natin ay mahahati. Mahahati po. For example, dati 4 pesos, ang kinakailangan mo lang ay 4 pesos para makabili ng $1 para bayaran yung utang mong $1. Ngayon, kinakailangan mo ng 8 pesos para makabili ng $1 para bayaran yung $1 na utang. So, gusto sabihin, yan ang 100% devaluation. Kung hindi ka susunod, at sinabi kay Marcos noon, hindi ka susunod, hindi ka pwedeng mag-angkat ng langis. Paano nilang magagawa yun? Kasi po, sa pag-aangkat, sa importation, kinakailangan dadaan ka sa banking system. At kailangan mag-open ka ng letter of credit. Yung letter of credit na yon, para ka lang umuutang sa bangko ng kalahati ng value ng iaangkat mo. So, o-open ka ng 50% letter of credit. So, parang papautangin ka ng bangko para ma-import mo yon. Maski may pera ka, you have to open a letter of credit. Ganyan po yung sistema. Kung hindi ka dadaan sa bangko na ganito, hindi po pwedeng dumidiretso. Kailangan dadaan ka sa Hindi ka dadaan sa bangko, hindi ka makakapag-angkat. Ganyan po ang sistema natin sa importation. So, in other words, kung hindi ka papayag mag-devalue yung currency mo sa versus the US dollar, they will not allow you to import. Kailangan po natin ng langis. And if wala tayong langis, wala pong aandar na sa ating ekonomiya. So, negosasyon sa pilitan at medyo away. Tatandaan ko po noon, kami po ay bumibili pa kami ng coupons. Yung coupons po, kasi nakarasyon ang pagbili ng gasolina. Tatandaan ko mga 20 litros lang ang pwede mong bilhin kada isang araw. Dahil tinitipid po natin yung ating oil reserves na 2 buwan lang po ang oil reserves. In other words, in 2 months, kung hindi mo mapalitan yung oil reserves mo, titigil lahat dahil wala ka ng langis. So napilitan po si Presidente Marcos. Presidente Marcos, napilitan po siya na mag-devalue. Ang devaluation po hindi po umabot ng 8 pesos to 1. Tatandaan ko po naging 7.14 to 1 para makapag-angkat ng langis. In other words, yung ating pong value ng ating pera ay nakalahati ang ating purchasing power. Umina po ng halos 50% ang purchasing power natin at because of almost 100% devaluation. Ano pong nangyari dyan? Naging mas mahal po ang ating pag-aangkat.
Kasi we need more pesos to buy the $1 to purchase your importation. So pag tumataas ang import cost mo, syempre, tataas din ang halaga ng mga bilihin natin. Di po ba? Kasi tataas, umpisa dyan, tataas ang import price mo ng, ah, ng langis. Bakit po? Kasi you need more pesos. Eh. So, pesos po tayo dito. Tapos papambili mo yung dollar. No? So, you doubled your peso requirement to buy whatever you eat. Because of this, it's the same as paying them. And from that time on, every so often, patuloy tayong pinapadevalue ng IMF. At umabot na po tayo ng mga 26 pesos to 1 bago umalis o napaalis si Marcos ng EDSA 1. Siyempre, tuwing pinipilit tayong mag-devalue, meron negotiation pero hindi kayang labanin kasi IMF po yan, sila ang may hawak ng mga banking sector. So, dahil dito, nag-devalue tayo ng devalue, yung utang natin, hindi natin basta-basta kinakayanan bayaran. Kasi yung pangongolekta ng pesos to buy the dollar was not as fast as the regular payments you had to make towards your debt. So kung yung utang mo dati, ngayon kakailanganin mo mas maraming pesos. Hindi lang nagdoble, hindi lang nagtriple. Naging from 4 pesos, umabot na po ng 60 pesos noong panahon po ni Presidente Fidel Ramos. Imagine, ilan percentage po yon from 4 pesos to 60 pesos. That is, how much? Times 12, times 15, times 16. Ganyan po. No? You make the computations. Only to pay $1. So by the time it was Ramos's time, we needed to generate 60 pesos to pay the same $1 debt. Hindi mo magagawa yon palagi. So nagkukulang ka. Habang nagkukulang ka sa bayad, tumataas siyempre yung halaga na hindi mo mabayaran. Pinapatong nila sa principal. Tapos, pag nadadalian ka pa, i-devalue ka pa ng i-devalue. Sasabihin nila, kailangan, dati umabot 26 pero umabot na po yan ng mas mataas pa hanggang 50 or 60 pesos to $1. In order to show you this one, kumuha po tayo ng 7-year period at nakuha po natin itong mga figurang ito sa Central Bank. Ito po yung table. I hope you can see it well sa inyong screens. No? We got the period from 1997 to 2004. Kung titignan nyo po, yung column ng exchange rate noong 1997, ang exchange rate po natin is 26.4 to $1. Yan ang exchange rate natin. Dahil yun ang exchange rate natin, ang utang natin at the end of 1997 and the beginning of 1998 was $46 billion. $46 billion. Okay. Ano pong ginawa natin? Dahil ang pinataw po nila sa atin na bayaran yung debt is $5 billion ang binayad po natin at
ang peso equivalent niyan, yung $5 billion. Kasi po pagdating ng 1998, ang exchange rate from 26 naging 38.7. So kung 5 billion ang hinihingi nilang pambayad dito sa 46 billion, ay kita niyo po ba yung peso equivalent na kinuha natin para bayaran yung utang niya, amortization niya, is 197.176 billion pesos. Okay? Ngayon, pagdating po ng 1999, tinaasan na naman nila yung exchange rate. Gusto sabihin, binabaan ng halaga ng peso. Dahil sinabi nila sa atin, kinakailangan magbayad ng $6,627,000,000. At 40.3, it was 267 billion pesos ang pinagbayad natin sa utang. Pagkatapos po niyan, ganyan po, noong year 2000, kahit bakit po umaakyat? Tingnan nyo, 1998, 46. Tapos 1999, 50 billion yung utang natin. Year 2000, 51. Kasi po, hindi po natin nababayaran lahat ng at naipapatong po sa principal yung mga hindi natin mabayaran. Pero napakalaki na po ng kinakarga natin na pambayad. Pagdating sa 2051, 2001, 51,900 billion. Tapos 2002, 2000. Sa makatawid hanggang 2004, ang total na utang natin ay $54 billion. Pero nagbayad na tayo ng total of 46 billion. Tatandaan nyo po yung una natin utang 1998, 46 billion. Tapos after 7 years, itotal nyo po yung binayaran natin, 46 billion din. Pero meron pa tayong utang na 54 billion. Yan po ang nakakapagtaka. Bakit po ganyan? Kasi po, itong exchange rate natin. Tingnan nyo po yung exchange rate natin ng nakaraan na 7 years. From 1997 to 2004. Ang una po, 26.4 exchange rate natin. By the time it was 2004, an exchange rate natin was already 56.4. Kung sa pesos po, we had to generate in order to pay those debt service dito sa third column, 46.991. Yan pong debt service natin na yan, as in pesos. Saan po natin kinukuha yan? Kapares noong 2004, we had to generate 407 billion pesos to be able to pay a debt service of $7 billion. Pataas po ng buwis, pagbebenta po ng privatization mo, pagbebenta po ng ating mga pag-aari sa gobyerno, no? Yan po diyan po natin kinukuha by increasing taxes, by deregulation and privatization. Binebenta po natin ang mga interest natin sa mga iba-ibang mga operations para lang karoon tayo ng pera pambayad sa utang. Ang utang, yung utang na yan na sinasabi sa
$46 billion o yung 54 billion. Yung utang na yan, 2004, 54 billion. Hindi po natin tinanggap yan. Nangyari lang yan dahil dito na ipinataw na exchange rate. At sino nagpapataw ng exchange rate sa atin? Yung IMF. Pupuntahan po natin yung huling column. Dollar value of debt service if computed at 1997 rate. Ibig sabihin, kung hindi po natin pinalitan ng exchange rate natin at nanatili siya sa 26.4 noong 1997, tapos kung nakikita nyo po yung sumunod na column, debt service in pesos, 197 billion, 267 billion, 303 billion, pataas ng pataas. Pag yun ang ating binayad na pesos at exchange rate po natin hindi nagpalit, ang total value na binayaran po natin kung dollars, kinonvert natin po sa dollars, ay $89 billion. Sa makatuwid, yung tandaan nyo yung 1998 utang natin, 46.146. $46 billion. Dito sa kaliwa po, sa taas, 46 billion. Pagkatapos ng 7 taon, kung hindi nagpapalit ng exchange rate, hindi po ba? No? Nagbayad tayo ng $89 billion. Yan ang totoo na binayaran. Doble pa ng utang noong 1998 ang binayad natin. Pagkatapos, may utang pa tayo sa 2004 na 54. After paying more than double the total debt in 1998, after 7 years, we still have a debt of 54 billion. Yan ang tinatawag na banker's arithmetic. Banker's arithmetic na pangloloko. Di po ba? Kayo, madalas pumupunta kayo sa mga bangko at humihiram kayo at kinocompute po ng bankero o yung mga tao sa bangko kung magkano ang babayaran ninyo, tapos magkano ang magkano ang total ninyo na babayaran pagkatapos ng 5 taon, ganyan, di po ba? Ngayon, kung minsan nagugulat kayo na napakataas ng interest na binabayaran nyo pala, no? Pero tingnan nyo to, mas masahol pa dun sa mga kikita nyo dahil grabe itong magic na ginagawa nila. Balik mo nga doon sa natin. Babalik natin doon sa 46. Yan. Banker's arithmetic. We owed $46 billion. We paid $47 billion after a higher and higher exchange rate. At the end of the 7 years, we still owed $55 billion. Ito pong pangalawang level. Sa umpisa po, $46 billion. At sabi natin, kung hindi natin papalitan yung exchange rate natin sa 1997, kung hindi natin i-increase at nanatili siya sa 26 pesos per $1, at kinompute mo yung binayaran natin, nagbayad tayo ng $89 billion. Halos doble po ng utang natin noong 1997. Doble after 7 years ang binayaran natin. At after paying almost double that debt, we still owed $55 billion. Hindi ba parang kagaguhan yan? Hindi ba parang lokohan itong ginawa sa atin? Totoo po, lokohan ito.
Pero itong mga ekonomista natin, mga financial secretaries of finance natin, di ba nila nakikita yan? Oo, nakikita. Di naman mga tanga yan. Sabi nila na marami silang pinag-aralan. Ba't sila pumapayag dyan? Kasi mawalang bayag. At kung hindi nila, either they have no courage to object to what was being done, or they are ignorant. In either case, they should not ever have been in their positions the time that this was happening. Up to now, this is happening. Up to now, they are selling us out to the financial oligarchy. Tandaan niyo po yan. Yan pong pinakita kong yan, hindi po pinapakita sa mga ibang mga presentations nitong mga galing natin na Secretaries of Finance. Hindi po pinapakita ng NEDA yan at hindi din pinapakita ng Malacanang. Malacanang, pues sabihin na natin hindi na alam. Pero yung Secretary of Finance, yan pong NEDA, pati na rin yung National Treasurer's Office, they should know. If they don't know this, they should not be holding the positions. But if they know that and still keep quiet, despite the fact that their country is being raped, yan po ang dapat patawan ng treason. This is the real debt trap. Ito po yung debt trap. Pinasok po tayo sa pagpapautang ng IMF at hindi na tayo makaalis. Bayad ka ng bayad, doble na yung binabayad mo sa principal. Pagkatapos, may malaki ka pang utang. Ano pa yung magic na yan? It is the banker's arithmetic. And of course, pag ikaw naman ang gobyerno, susundan mo, papataasin mo dahil sinabi ng IMF, para mo na rin narinig, sabi ng IMF, patayin mo yung mga mamamayan mo at ikaw, susundan mo kung ano yung gusto nila. Because this thing translates to death. Talaga pong namamatay ang tao dahil dito. So, ano po ang gagawin natin? Let's check some of the comments or questions that we have. Ryan Sally, good evening, watching from California, USA. Thank you very much. Manuel Manalo, hayop talaga mga Aquino na yan, Sir Butch. Lahat ng paggagago sa bayan natin ginawa. Kaya tayo nag-itap, trader, mayang pati ang Saba, sila ang dahilan ng tama. Antarctic Agasarian, good afternoon from heaven. Okay. Sana po naintindihan niyo po itong tawag na debt trap. Kaya po natin po ilinabas itong debt trap na ito. Kasi po, kung ano-anong sinasabi dito sa atin, na kung papautangin tayo ng China dito sa mga infrastructure needs ng Presidente Duterte, sinabi nila, sugod lang tayo ng sugod at mailalagay tayo sa debt trap. Sabi ko, itong mga gago talaga. Sabi ko, hello, we have been on a debt trap for the past 40 years. We are in a debt trap for the past 40 years. And we haven't heard anything from the so-called experts. This Benjokno or Pernia or even Dominguez and their counterparts even before in the administrations before them,
they never reacted to our debt trap. Wala silang ginawa, hindi sila nanindigan, bayad ng bayad dahil sinabi lang ng IMF, maski na mamamatay ang ating mga mamamayan. When you pay $12 billion, that means a year. That means roughly about 600 billion pesos a year that you're paying a debt. Debt which we never really received. Kung baga tutuusin siguro ang tunay na pag sinabi mong ang total foreign debt natin ngayon is about 8 billion dollars. Siguro kung tutuusin, kung tutuusin mo, ang ating binabayaran yan, ilang porsyento ang binabayaran natin at malaking tinatatanggal sa budget. You know what we can do with 600 billion pesos every year? A lot. 600 billion pesos. Imagine the kind of infrastructure development we can start ourselves with every year. But this is being siphoned off to pay these financial oligarchs para po silang mga ganid monsters that had imposed themselves in our lives. But our people do not understand this. I don't know, I'm not sure whether we're leaders, senators, or congressmen understand this. But this is what's happening to us. Pabalik po tayo after 2 minutes break. Bayan ko'y pangit ikaw, Pilipinas ko. Balik po tayo dito sa ating Talakayan Bayan, sa ating Katipunan. At pinapag-usapan po natin itong debt trap by the IMF. Gusto ko lang i-konting i-segue dito sa sistemang nababalitaan po natin. Although hindi po natin madalas napapag-usapan. Minsan-minsan, naririnig ninyo na may kumukulapsong sistemang pinansyal sa mundo. Tayo po masyado, syempre, hindi, maski na yung mga nasa gobyerno, palagay ko, maski na yung mga ekonomista ko, no, hindi po nila naiintindihan ito. Pero, sisikapin ko pong ipaliwanag dahil meron naman po tayong mga slides. Papakita natin at habang pinapakita natin yung slide, pagtsagaan nyo po, tingnan nyo kung maintindihan nyo. At kung hindi naman, sabihin nyo na rin para madagdagan ko pa yung paliwanag. So, ang tinatawag po dito sa ating global financial system ay floating exchange rate system. Dati po, ang sistema po natin ay sistemang fixed exchange rate. Di po nagpapalit relasyon ng mga salapi natin. Dati po, ang exchange rate natin ay 2 pesos to $1. Panahon po ni
ni Carlos P. Garcia magsaysay. Excuse me. 2 pesos to $1. Meron, yan po ang sistemang pananalapi sa buong mundo. Fixed exchange rate. Pag fixed exchange rate po, ibig sabihin, wala pong nag-iespekulasyon sa palitan ng pera. Ngayon po, pag floating exchange rate, minsan po, yung mga tao sasabihin, lalakas yung dollar, umili na tayo ng dollar para lamang ka sa palitan. Pag ilagay mo yung pera mo sa dollar at nag-devalue yung peso, mas marami kang peso makukuha dahil linagay mo yung pera mo sa dollar. Tapos kung ihina naman yung dollar, lalagay mo ngayon sa peso dahil ihina yung dollar at hindi ka mabawasan ng peso dahil itinaya mo sa peso yung pera. Spekulasyon. Ano pong spekulasyon? Sugal. Di po ba? Yun po ang sistema natin. Pero dati, ang sistema natin sa ekonomiya sa buong mundo ay wala pong spekulasyon. Nung pagkatapos po ng World War II, ang sistema po natin fixed. So sabihin, ang ating exchange rate hindi nagpapalit. Kung hindi po nagpapalit ang relasyon ng ating pera to $1, ganyan, ang pautang po, ang interest at pautang po ay pwedeng matagalan. Noong pong panahon ng mga 1960s, 1950s, ang mga pangangalakal po ay kaya nilang umutang 30 years to pay, 20 years to pay, 40 years to pay. Dahil po ang interest hindi po mataas-taas at hindi gumagalaw. Kung ang interest ng utang na yon ay 5%, 5% po yun for the whole 20-year period. Kung ang exchange rate po ng pera natin is 2 to 1, 2 to 1 po yung exchange rate kasi ang sistema natin, financial like binuwag po nila itong sistema. Sino nagbuwag? Yung mga malalaking bangko. At sinabi po nila sa bansang Amerika, sa Inglaterra, sa France, palitan natin yung sistema. Dahil ang kinikita lang ng mga bangko dito ay yung maliit na interest. Pag pinalitan natin yung sistema at meron tayo ang kumokontrol sa palitan ng pera, palitan, exchange rate, kung tayo ang kumokontrol, tayo ang kikita at hindi lang maliit na porsyentong pautang, tayo ang kikita sa espekulasyon. Kasi tayo yung bankero, tayo pang nakakaalam anong lalakas, anong hihina. Kasi sila yung malalaking bangko. Ito yung sinasabi kong inter-alpha group. Pwede nyo pong i-check. Ngayon, bakit po importanteng malaman natin? Kasi po, makikita nyo po, nung nagpalit ng sistema, kung matagalan ang papautang sa iyo, nung hindi pa nagpapalit yung sistema, yung fixed exchange rate tayo, nakakautang po mga pangangalakal ng matagalan. Ano ibig sabihin nun? Mas malaki po ang uutang nila. Kasi hindi sila natatakot na pumapalit ng exchange rate. Yung mga bangko, hindi sila natatakot na magpahiram kasi hindi po magpapalit. Pero kung lumipat po sa floating exchange rate, hindi ka ngayon makahiram ng matagalan. Bakit? Nagpapalit ang relasyon ng mga currencies. Nagpapalit po ang palitan.
pera. Kanya nagpapalit din po ang interest rate. Kung hindi ka makahiram ng matagalan ngayon, ang mahihiram mo lang ay maliliit na pondo at para sa maliliit na pangangalakal lang. Hindi ka makakahiram ng matagal na pera para magtayo ka ng factory. Ang mahihiram mo lang maliliit para magtayo ng beauty salon o ng restaurant. Kasi every year nagpapalit ng pera, yun lang ang papahiram sa iyo ng bangko. Ano po ang epekto nito? Kung ang pera mong mahihiram ay hindi pang matagalan at hindi pang factories, ano po ang mangyayari? Di maliit lang yung pangangailangan mo. Wala kang kakayanan ngayon mag-absorb ng labor. Yung labor mo po ay ilan lang ang mga empleyado mo. Kung ang trabaho mo malaking fishing boat, sabihin natin, mangingisda ka ng malaki sa mga oceans, ganyan. So, pero malaking vapor ang kailangan mo. So, bibigyan ka ng 20 years to pay doon sa vapor. Marami kang na-hire na trabahador doon sa barko para ikaw maging fishing operation ka. Ngayon, kung hindi ka na makahiram ng ganyang kalaki, ang mahihiram mo lang maliliit, hindi po fishing boat ang negosyo mo, kundi nagbebenta ka na lang ng fishball siguro. Yun po ang ibig ko sabihin na importante malaman natin kung bakit importante itong temang fixed exchange rate at masama itong floating exchange rate na pinasukan natin. Dahil pumasok po tayo ngayon sa floating exchange rate, lumiit ang mga pangangalakal at humina po ang kanilang kakayanan kuha ng mga labor, employment. So ano po ang nangyayari? Katulad dito po sa Pilipinas, ang nangyayari, wala po tayong maibigay na trabaho dito sa mga nag-graduate sa mga eskwela. So, ginagawa natin, ini-export natin yung tao sa ibang bansa para maging alipin. Para maging alipin ng mga iba-ibang mga bansa. At maski na inhinyero ka, hindi mo magamit yung pagka-inhinyero mo. At anong ginagawa mo sa ibang bansa? Siguro, nagiging driver ka o anuman, no? Para lang makapagtrabaho. Yan po ang nangyayari sa atin dito. So, importante malaman natin itong pagpalit ng sistema at kung bakit tayo ngayon nalagay sa isang kalagayan na kinakailangan natin i-export yung mga tao imbes na mabigyan sila ng trabaho dito. Ano ang solusyon? Baliktarin po natin ang sistema. Baliktarin po natin yung ating ginagawa. At gumawa tayo ng producer economy rather than a service economy. Para kung meron tayong mga pangalakal dito, meron tayong mga factories dito, hindi na kinakailangan umalis ang ating mga mamayan para maghanap ng trabaho sa ibang lugar. Maraming wako tayong matatalakay. Siguro hindi natin matatapos ngayon. Pero pwede natin na talakayin yan sa darating na. Ito po mga ibang comment ng kasama at nanonood. Falling rain, good PM mga KDP, si Marcos ang sinisisi ng mga anti-Dilawan Corporation o Likiya sa pag-on sa utang ng Pilipinas. Hindi po si Marcos, linabanan po niya yan. Ang talagang mabigat po itong mga IMF. At yung mga IMF po ay mabigat talagang palabanin. At sila po ang gumawa ng paraan
para hindi tayo makapag-ahon sa utang. Ang isa nating gagawin sana, ang plano ni Marcos, to make us a producer economy at mapaandar lahat ng mga energy generation projects niya. Katulad po ng ng nuclear power plant. Ayaw nila tayong magkaroon ng nuclear power plant dahil pag nagkaroon po tayo ng pagkakataon karoon ng nuclear power plant, tataas po ang ating kakayanan sa ekonomiya at makakatakas po tayo dito sa tinatawag nilang debt trap. Ito pong hawak nila tayo sa liig para hindi tayo makaahon. Ngayon, hanggang ngayon, ganyan po yung nangyayari. Kanya, palagay ko, unless gagawin natin to, pati na si Duterte, hindi siya makakaahon dito sa hawak na bakal nitong debt trap. Kinakailangan, palitan niya yung mga economic managers niya. Ibahin ang kanilang pag-uisip. Bernie Castillo, good evening, Butch. Meron ka bang country around the world na hindi nabaon sa debt trap? Opo, China. China is one good example na hindi sila nabaon sa debt trap. At yung mga binabanatan ng debt trap po, ay bansang katulad natin, pati na yung mga nasa Africa at yung mga South America. These are the countries. Yan pong Argentina, binaon nila sa debt trap. Brazil, binaon nila sa debt trap. Venezuela, sinubukan nilang ibaon sa debt trap, pero kung meron silang langis, ay nakapiglas sila at nakalis nila ang sarili nila. No? Yan po ang ginagawa. Ang China po ay hindi kasama doon sa sistema ng IMF, kanya hindi po sila nabigyan ng ganyan sistema at hindi nila nahawakan ng China. Umunlad na lang ng umunlad ang China dahil yung kanilang patakaran, pagpasok, ay katulad po na sinasabi ko ngayon. Pinasukan po nila massive food production, pinasukan po nila energy, no? At wala naman silang utang sa labas at sila pa nga ang nagpapautang. Ngayon po ang Amerika, ang utang nila sa China ay $3 trillion. Hindi kayang bayarin ng US yan. At pag nagpumilit ng China, sasabihin ng US, gera na lang tayo. Yan po. Ryan Sally Low, interest or almost nothing from China and Japan. Opo, when you go into a government to government debt arrangement, halos sa Japan siguro 1% per annum month kasi by law it has to have an interest. In China, alam ko po sa kanilang interest ay 3% per annum pag government to government. At malaki po ang moratorium. Meaning, malaki po yung panahon na hindi ka kailangan magbayad. Binibigyan ka ng 10 years grace period. Let's say, hihirap ka ng pera para maglagay ng train system. Pag hiram mo ng pera, syempre magtatayo ka na ng train system mo, yung relays, tsaka yung mga. Tapos papaandaran mo na yan. Pagpaandar mo, hindi ka pa kailangan magbayad ng utang. Hintay nila ng 10 years para meron ka nang naipon ang bayad sa utang. Ganyan po ang sistema sa China. Ito pong ginasabi nilang mga pananakot ay walang iba kundi demonizing China lang po yan. But anyway, Nika Utsugi, magandang gabi sa iyo, Nika. How are you? I hope you're doing well. Good evening, Sir Butch. I'm back in Japan, Nagoya City. Thank you so much for inviting me to your radio station. Last week when I was there in Manila, such a great experience with you, Sir Butch and Chairman ADP and Sir RJ Avellan. Thank you din po.
Thank you so much for okay. Thank you din po sa pag-welcome sa amin diyan sa office. Yes, of course, you're welcome anytime, Ika and Alicia and anybody who is a member of our KDP. No? This is our headquarters, so just let me know and we can ask you to join us para makapagkwentuhan po tayo. Brian Sally, oligarchs may pay their fair share of tax. Yes, they pay their fair share, but the thing is, these oligarchs dito po are in control of certain types of businesses which are called the public utilities. We want the oligarchs to get out of public. Kasi po yung public utilities, pag binigay mo sa kanila, hindi po importante sa atin, mabayad lang sila ng buwis. Ang importante po sa atin, hindi sila magtataas ng presyo ng kuryente, presyo ng tubig, presyo ng mass transit system, MRT, LRT, presyo ng hospitalization. Tinataas po nila kasi mga oligarchs sila. At ano pang epekto niyan sa tao? Namamatay. Pumapasok sa poverty and tuluyan silang kasi po yung mga dahil na dito sa Pilipinas, mamarapatin mo nang hindi ka kakain ng one meal para lang makapagtipid ka at mabayaran ng kuryente. Ito ba? At kasi po ayaw niyong mawalan ng kuryente. Eh habang nag-iipon kayo pambayad sa kuryente, binabawasan niyo naman yung kinakailangan ng katawan niyo. At ang nutrition, bababa, magkakasakit, at mamamatay. Kasi yan po ang nangyayari sa ating mga mamamayan. Bernie Castillo, the CIA will assassinate any leader who will address the death trap. Michael Hudson Cole has written about it. That's right, Bernie. Yeah. Well, it's not just the CIA, but financial oligarchy. And they're all in cahoots about this. Importante po, ang paglaban natin, maski na ba CIA sila, maski na ba sino sila. Pero kung alam mo ang katotohanan at kinakailangan, istiwalat mo sa tao, istiwalat mo because that's your duty. If you keep it to yourself because you're afraid for your life, what kind of an individual are you? So, mas mamarapatin mo pa ang mga mamamayan. Hawak ba ng IMF ang bansang China at Russia? Hindi. Dati, medyo ang IMF medyo pumuposisyon dito sa Russia, pero ngayon hindi nila. Russia, you must understand, right after nabuwag na yung Soviet Union, di ba po bumagsak ang Soviet Union at nagkahiwa-hiwala yung mga bansa. Yung Russia ang pinakamalaki no? At dumaan sila sa mas malaking kahirapan kaysa nung communist sila, pure communist sila. Pero dahil pinahirapan sila ng mga nagpapautang na bangko, di pasukan kasi yung mga nagpapautang. Ang ginawa itong mga pagdating ni Yeltsin, itong sila Gorbachev, hindi po tama yung kanilang kasi sumali sila dito sa sistemang pinansyal ng IMF. Pero ang lumabag po dyan si President Putin at naibihit niya ang kanilang ekonomiya. Isa sa mga unang ginawa niya, alam niyo po meron silang energy company. Ano ba yun? Rosatom ba yun? Rosatom. At sa energy po yan generally. At meron po mga oil exploration sila doon. At ang partner dyan, Russia, Amerika at UK. Ang sabi po ni Putin, umalis na kayo dito, sabi niya sa Amerikano, amin ito,
kayo din mga British, alis na kayo, amin dito. Babayaran namin sa inyo yung ilinagay niyong pera dito. Hulugan. So he took control of his oil industry na hindi na niya pinapasukan ng mga dayuhan. So that helped. Pagkatapos nun, nakipagkaibigan siya sa China. At yung China at yan, nagkaroon sila ng economic cooperation. Hindi lang po ng China, sumali din po dyan yung India. So India, China, and Russia. Pero bago po yung India, nagkaroon na sila ng, I think it was a China Shenzhen Accord or something. Because economic arrangement between China and Russia. And both of them depended on each other. So nagkaroon po ng common objective na paunlarin yung kanilang mga ekonomiya. At yun po ang nangyayari ngayon. Malakas po ang ekonomiya nila. At sa Amerika po ay bumabagsak. Ang Inglaterra po ay bumabagsak. Ang Europe po ay bumabagsak. Ang lumalaki po ang China, Russia. Pero maski na po nasabi ko na yan, kailangan maintindihan po natin na lahat ng bansa ngayon kinakailangan ang isa't isa. For example, it is to the interest of China that US does not collapse. It is to the interest of China that US does not collapse. Why? Because if US deteriorates further, it will not be able to buy the goods coming from China. And if China can, US is the biggest market of China, the biggest market in the world. Pag bumagsak yung US at hindi na siya makapag-import ng Chinese goods, babagsak yung mga factories ng China. But in China, pwedeng bumagsak. It is to the interest of China that Europe does not collapse. Why? Because the same way, it is the second largest consumer of Chinese goods. So, market din po yung Europe. Pag bumagsak po yung Europe, bagsak din po yung China. So, gusto ng China, makapagtulong siya sa kaunlaran ng Amerika at ng Europa para may kakayanan sila bumili ng goods coming from China. Ganyan po yan, napakasimple. Ganyan na rin po tayo. It is to our interest that US economy goes up and Chinese economy goes up because it will be to their interest that the Philippines economy also goes up and the rest of the world. Yan po ang sitwasyon ngayon. Our economy is so closely integrated, the world economy, that we need each other. We will not solve anything if we kill each other. But we will solve everything if we help each other. Gandang gabi po sa inyo. Ako po si Butch Valdes. Salamat po.